Hello guys! Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano ako mag-generate ng link sa AI o Involve.Asia. So, halimbawa, yung app ng Lazada, yung product ng Lazada ang gusto nating i-promote. Punta tayo dito sa Lazada. Halimbawa, punta tayo sa app ng Lazada. Halimbawa, itong product na to gusto nating i-promote. So, makikita mo yung 3 dots sa right side up. I-click natin yan. Makikita mo yung share the link, copy the link. Then, pupunta tayo sa Involve.Asia. May makikita pa yung 3 bars dito sa left side. Pindutin natin yan. I-promote po muna natin. And then, deep link generator. Yung link ng Lazada, i-ano nyo po dito, i-copy nyo po dito. Ayan. Pindutin mo yung Lazada dahil galing po yun sa Lazada. Ayan. Once makita mo itong check, ayan, great, your commission is waiting for you. Makikita mo na po yan. Saka nyo po i-generate dito. Generated na siya, guys. Ayan, may makita kayong nagtatatalon. Congratulations. Ibig sabihin po, ano na po kayo, generated na po kayo. At pwede nyo na po siyang i-copy doon sa website nyo or page nyo or saan nyo po gustong i-promote yung products. I-copy lang po natin dito. Copy siya. Go to your website or page. Punta tayo sa page. Ito po yung, hanapin ko yung page ko. Ito yung online shop page. Ayan. Create a post. Get link. Dito. Yung generated link natin, i-paste natin dyan. Antayin natin loading siya. O, ayan na yung Lazada. O. Ayan na po yung Lazada. Tapos, halimbawa kung gusto mong mom and daughter fashion chiffon dress beach, i-copy lang natin yan. Kasi hindi siya pwedeng mom and daughter. Fashion chiffon dress beach. Hindi kasi pwede siyang fashion chiffon dress beach. Dress matching family outfits. Dress matching family outfits. So, andyan ang copy natin. Tingnan natin, hanapan natin ng ibang magandang nakikita sa tao. So, lagyan natin ng save natin yung picture. I-screenshot ko para pag-screenshot natin, i-ano ko muna siya. Punta muna ako sa photo ko para i-edit ko yung, i-crop ko po yung picture para maano ko.
ma-post ko doon sa medyo madami-dami siya. So, iyan lang muna. Balik tayo doon sa page natin. Dagdagan natin to ng sulatan muna natin to buy yours. Please click this link. So, dagdagan natin ng picture yung crafted nating picture. Ayan. So, ayan na siya. Pwede mo na yung i-share, guys. So, tingnan natin kung ayan, posted na siya. So, tingnan natin sa shop ko kung nandyan na siya. So, andito na siya, guys. Ayan na siya, oh. So, i-click to buy yours. Please click this link. So, pindutin mo lang yun. Madadirect ka na doon sa product. So, ganyan lang po, guys. Ganyan lang ako mag-generate ng link. Kailangan i-promote mo muna doon sa Involve.Asia bago mo siya i-post sa page. So, ganyan lang po.